So approved ka na sa lahat ng affiliate platforms. Approved ka na sa Lazada, sa Shopee, sa Zalora, sa Involve Asia. Approved ka na doon. Nakapag-register ka na sa kanila, approve ka na, ano na ang susunod mong gagawin? So, sa video na to, pag-uusapan natin yan. Kumita na ako ng malaki sa affiliate marketing at authority na ang channel na to pagdating sa usapang affiliate commissions. Totoong kumikita dito, kaya naman kung excited ka na matutunan ito, simulan na natin. Okay, syempre yung una mong gagawin, mag-promote ka na ng affiliate products. So, ang next na gagawin mo ay promotion na agad. Yung mga links galing dun sa Lazada, sa Shopee, mamili ka na dun ng products na pwede mong i-promote. Bibigyan ko kayo ng mga traffic sources kung saan manggagaling yung mga audience mo. So, yung mga audience mo, hindi dapat yan manggaling dun sa mga kaibigan mo, dun sa mga katropa mo. Hindi mo na dun. Huwag mo silang i-PM. Mag-i-spam lang kayo sa Facebook. Ang gagawin nyo, gumawa kayo ng Facebook page or Facebook group sa una. So, yung unang traffic source natin ay etong Facebook. Traffic comes from stories, Facebook ads, Facebook page, at mga Facebook groups. So, dyan kayo una magsisimula. So, pwede naman kayo mag-umpisa sa sarili nyong timeline o personal profile. Pero ina-advise ko na magsimula kayo na gumawa ng Facebook pages. So, yung Facebook pages kasi kahit ilan yung friends mo doon. So, yung Facebook profile mo, yung friends mo lang doon hanggang 5,000 lang. Hanggang doon lang. Tapos mag-a-unfriend ka na. Yung sa Facebook pages, hanggang million ang pwede mong pakitaan ng ads mo. Million ang pwede mong pakitaan ng post mo. So, kapag ka business talaga, gagawa ka talaga ng Facebook page. Doon ka magpa-promote ng mga affiliate items mo. Huwag ka muna mag-promote sa una sa PM. Kasi doon sa personal message, sa mga DM, makikita ng Facebook yun. Kapag ka nagpo-post ka sa mga ganun, huwag ka rin magko-comment sa mga YouTube videos, huwag ka rin magko-comment sa mga Facebook videos. Hindi magandang practice yun. Practice yun ng spam. Ang pinakamaganda, gumawa ka ng page at doon mo i-post, lagyan mo ng ads, doon mo i-promote or i-share mo sa mga groups. So, per day, mga 3 share, 5 share lang sa mga groups, okay na yun. Huwag ka lagi mag-share. Dito sa affiliate marketing, long game naman tong affiliate marketing. Hindi mo naman kailangan magmadali. Kung konti lang yung followers na makuha mo sa Facebook o sa YouTube, okay lang po yun. Mahalaga, may nagkiklik dun sa mga affiliate links mo. Yun naman yung goal natin, makapag-click lang sila. Kapag ka nag-click through sila dun sa link ng Lazada, yung Lazada na yung bahalang mag-market sa kanila once na nandun na sila sa website ng Lazada. So magaling yung Lazada sa ganun, makapag-market ng mga produkto nila. So may mga cookies kasi yung Lazada, ang gagawin mo lang, mapapasok mo sila dun sa website ng Lazada gamit yung sarili mong affiliate link. So ganun lang yung gagawin mo. So unang traffic source ay yung Facebook. Diyan tayo mag-uumpisa dahil lahat naman halos ng tao may Facebook na. Lahat halos ng Pinoy, 'di ba, may Facebook na. So diyan tayo magsisimula. Next naman yung YouTube. So pwede kayong gumawa ng YouTube channel. So pwede niyo pagsabayin 'to. Gagawa kayo ng Facebook page, Facebook group. Pwede rin kayong gumawa ng YouTube channel kasabay niyan na nagpo-promote ng mga produkto. So traffic comes from video contents, mga videos, YouTube shorts, and YouTube community. Pwede kayo mag-market dito sa YouTube. So marami na akong video na nag-explain kung paano mag-market sa YouTube. Lagay nyo lang yung affiliate links nyo sa description ng mga videos. At sigurado may magkiklik doon. Halimbawa yung video nyo sa YouTube at yung video nyo sa Facebook nag-viral, yung mga link na nasa description ng mga videos nyo, kasama na rin magba-viral. So halimbawa yung link ng mga yon ay may affiliate links, milyon na yung views, milyon na rin yung click dun sa affiliate link mo. At posible na milyon na rin yung kitain mo dun sa mga affiliate products na pinopromote mo dun sa mga videos na yun. So, magandang kombinasyon tong Facebook at YouTube sa affiliate marketing. So, dito naman tayo sa number 3, Instagram. Traffic source come from stories, post, and IGTV. Gamit na gamit to sa pagpo-post ng mga damit, halimbawa. Yung mga product nila na maa-aura sa mga stylish na mga bagay. Halimbawa, mga damit, mga bags, ganon. Sa mga platform na to, mabebenta yung mga yun dahil ang gaganda ng mga images at stories na meron sa Instagram. So, meron din to mga videos. Kung magte-trending din yung mga post mo, yung mga vlogs mo dito sa Instagram, pwede ka rin kumita sa affiliate marketing gamit tong Instagram. So, pwede ka dyan magbenta ng mga bags, sapatos, mga necklace, lahat ng mga stylish na mga bagay nandito sa Instagram. So, ito yung pangatlo nating traffic source, yung Instagram. So, next, yung number 4 ay yung website at blog. Kung meron ka website, kagaya ng video natin sa Blogger, pwede na yung gawin mong website. At pwede mo yung gawin blog. Kung meron kang blog at nagbablog ka, pwede mong gawing traffic source yon sa affiliate marketing mo. Pwede mo yung lagyan ng banners, yung mga post mo. At yung maganda pa kapag may website ka, pwede kang
mag-optimize sa Google. So meron tayong SEO tutorial, hanapin nyo lang dito sa channel or may link ako dyan sa taas or sa baba ng video. Meron tayong SEO tutorial. So ginagawa nun, ino-optimize niya yung website or blog page mo sa Google search. So kapag nag-search ka sa Google, halimbawa, nag-search ka ng running shoes Lazada. So halimbawa, nag-search ka ng running shoes Lazada at yung website mo, ang niche niya ay running shoes. So mahahanap yun ng mga tao at posible na maraming traffic ang mapupunta doon sa website mo. Maraming audience at doon sa blog mo maraming magkiklik. So doon sa articles mo, halimbawa meron kang banner ads doon, meron kang affiliate link sa Lazada, marami din magkiklik doon. So pwede kang gumamit ng blog site or website na pwede mo maging isang traffic source sa affiliate marketing. So okay, kung meron ka na nitong Facebook, YouTube, pinagsabay-sabay mo sila. Meron kang Facebook, meron kang YouTube, meron kang Instagram, at meron kang website at blog. Pag pinagsabay-sabay mo sila, malaki yung chance mo na mag-succeed dito sa affiliate marketing. Dahil ang goal naman nitong affiliate marketing, ang goal natin dito ay maging full-time income mo ang affiliate marketing kahit wala kang binebentang produkto. So, o wala kang ginagawang sarili mong produkto. So, kung mapapansin mo, yung affiliate marketing, commission-based lang siya. Sa iba yung produkto at nagko-commission ka lang. So, wala kang ginagawang product, wala kang siniship na product, wala kang pinapackage na product, minamarket mo lang sila sa mga platforms na yon. So, ito yung goal mo. Kung meron kang 9 to 5 job ngayon, kung meron kang trabaho ngayon, pumantay man lang yung income ng side hustle mo na affiliate marketing, pumantay yung income dun sa trabaho mo ngayon. Yun yung goal ng affiliate marketing. So kahit wala kang binibentang produkto, kumikita ka pa rin. Wala kang nilalabas na puhunan, pero kumikita ka pa rin. Kadalasan nagtuturo ako ng mga strategies, ng mga concepts dito sa channel. Minsan lang ako magpakita ng mga goals. So maganda makita nyo rin yung goal. Maganda makita nyo rin yung mga goal at yung mga posibleng mangyari kapag nagpatuloy kayo dito sa affiliate marketing journey. So, pwede kayong maging digital nomad. Ano ba yung digital nomad? Such workers often work remotely. Remote kayo nagwo-work. Ibig sabihin, kahit saan kayo pwede magtrabaho. From foreign countries, coffee shops, public libraries, co-working spaces, or recreational vehicles. Pwede kayo magtrabaho sa kotse, coffee shop, public library, co-working spaces. So, pwede kayo mag-work kahit saan. Work from home. Pwede kayo mag-work sa bahay lang. Pwede ka na mag-post ng links kahit nasa bahay ka lang, meron kang laptop, meron kang cellphone, pwede kang mag-post ng mga links. Kahit saan sa buong mundo, meron din namang internet. So, pwede ka rin magtrabaho kahit saan sa buong mundo. Kung gusto mong pumuntang Amerika, meron din internet doon. Pwede ka pa rin mag-post ng mga links. So, pwede ka magtrabaho kahit saan sa buong mundo. Pwede ka mag-travel habang nagwo-work. Darating yung panahon, sa sobrang dami mo nang na-post na links, sa sobrang dami mo nang na-post na mga videos, sa mga vlogs, darating yung panahon na kahit bitawan mo ng isang buwan yung business mo, kahit bitawan mo ng isang buwan yung affiliate marketing business mo, kusa na yun magge-generate ng mga income. Dahil sobrang dami mo ng links na na-post, na-market mo na siya ng todo, gumagana na yung SEO, na-optimize na yung website mo, na-optimize na mga keywords mo, kusa nang pumapasok dito yung mga audience. Diyan ay makakuha ka ng mga 50,000 visits sa website mo, 50,000 na tao ang nagbi-visit sa website mo, million na yung followers mo sa Facebook, million na yung followers mo sa Instagram. So, pag ganun na yun nangyari sa'yo, halos wala ka na masyadong poproblemahin sa pagpopromote. Kusa na mapopromote yung product mo at kusa na magiging passive income yun. So, yun yung goal na gusto kong maipakita sa inyo dito sa affiliate marketing. Kung nagustuhan mo ang video na to, hit mo yung subscribe button sa baba. At i-hit mo na din yung like button. Marami pa kaming ilalabas ng mga useful tutorials at information videos para sa'yo. At kung may tanong ka pa, chat mo lang kami sa Facebook page ng Ilustrados. Yung link nasa description. Salamat sa panonood.